Pakikipagbahagi po ng publiko sa nationwide earthquake drill. Hinihikayat po ng OCD. Para sa detalye ng palitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Hinikayat ng Office of Civil Defense sa Ilocos Region ng Publiko na makiisa sa 4th Quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o NCED na gaganapin bukas Nobyembre 6 sa ganap na alas 9 ng umaga. Ang panawagan ay kasunod ng sunod-sunod na mga pagyanig na naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong mga nakaraang buwan na nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng kahandaan sa sakuna. Ayon sa OCD, layunin ng sabayang pagsasanay na mapalakas ang kasanayan ng mga mamamayan sa wastong pagtugon kapag may lindol. Magsisimula ang programa sa ceremonial pressing of button sa alas 8 ng umaga na magsisilbing hudyat ng opisyal na pagsisimula ng drill sa buong bansa. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.